natin at nakakatulong po sa community natin. Huwag na po natin patagalin. Ready na po ba, Sir ano? Sir Jules, no? Milyong-milyong palakpak po para kay Doc Ramil! You, Doc. Magandang hapon po sa lahat. kumusta po ang buhay? O. Kung minsan maraming problema, no? Minsan nangiti lang tayo pero sa likod may problema. Mabigat. No? Kung minsan may mga kamag-anak tayong may sakit, may malalang sakit, kaya kung bakit nasa ayam, umiinom ng barley. So na-introduce na sa inyo yung barley, maganda talaga. At kailangan talaga natin itong barley na ito. Sabagkat hindi ito matutumbasan ng kahit na anong gulay sa <laughs> buong Pilipinas. No? So nag-play na isang slide. No. So hindi kasi ito matutumbasan ng kahit na anong gulay dito sa Pilipinas. Napakaganda ng barley na introduced na kanina naririnig ko. Talagang maganda. Kahit po kami, hindi namin ito basta ipapainom sa aming pasyente kung hindi ito maganda. Kasi kung pangit ito at ipinainom namin sa iyo, tita, at may masamang nangyari, kanino ka magagalit? Sa akin, no? So nakatali lisensya namin dito. Kaya hindi pwedeng may side effect. Hindi pwedeng hindi maganda. Kailangan maganda sa pasyente para ang pasyente hindi magalit, hindi mag-complain. No? Bakit kami nandito? Ilan na po kami doctors na nandito sa IAM? May mga pediatrician, may mga dermatologist. Ang alam ko dadating yung isa, si Dr. Ruth. No? So, bakit kami nandito? Kasi ang ganda ng barley. No? At nadadala kasi kami doon sa mga synthetic medicine. Sa tagal-tagal namin sa profession, ako po bilang isang doktor, sa tagal-tagal ko sa profession na to, talagang ang synthetic medicine may side effect. Resetahan namin ng gamot ngayon, next week babalik, may follow up. Wala pang one week na balik na. Kasi bakit? Eh yung sakit nila nadagdagan. No? Meron dyan, hindi makalakad. Nung unang punta, nakakalakad naman nung pinainom na ng gabot para doon sa kanilang sakit, ilang araw lang, hindi na nakakalakad. No? Kahit po mga member ng IAM, no? nakaka-encounter kami ng ganoon kasi yung iba under treatment pa din. So yung iba akala dahil sa barley, pero hindi po kasi galing lahat yun sa synthetic. Kasi walang side effect ang barley. Kaya napakaganda kung minimis nyo ang pag-inom ng barley, ang laki ng magiging problema nyo. Bakit? Ito po ang dahilan kung bakit nagkakasakit ang napakaraming tao, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Paano nagsisimula? Minsan, ang diet natin, binabantayan natin yung ating pagkain. Minsan, binabantayan natin yung ating pagkain. Minsan, hindi natin binabantayan yung ating pagkain. Minsan, bantay na bantay. Health conscious talaga. No? So alinman doon, minsan, naglalabas pa rin siya ng mas malaki pang problema kasi meron tayong hindi nababantayan. No? So halimbawa, kumain tayo. Talaga, pilin-pili ang kinakain. No? Siyempre, lulunokin. Pag lunok, nababantayan pa ba? Hindi na, kasi nasa loob ng katawan. Mararamdaman mo na lang kung ikaw ay busog o gutumpa. Ano po? So ngayon, paglabas. Nasa labas yon Nababantayan ba? No? Tinitingnan nyo ba? Hindi. So bago po tayo magtuloy-tuloy, pwede nyo po akong tanungin. Yan, balik ko lang paano ito balik. Pwede nyo po akong i-message para po tuloy-tuloy tayo para iwas yung taas kamay. Pwede nyo po akong kausapin pagkatapos kung meron kayong tanong. Kung nahihiya kayo or kailangan ng laboratory, pwede nyo po akong i-message sa Facebook official Facebook account ko. Nagre-reply po kami. Ano po? So ngayon, pag lumabas yung pagkain, bilang dumi, nababantayan pa ba? Minsan nga, hindi mo na tinitingnan eh. Diretso buhos. Ah. Alam po ba ninyo na napakahalaga na dapat alam natin yung pumapasok at yung lumalabas. Sa ospital, ang pagkain, monitor yan. Yung tubig, pinamomonitor din ng doktor. Sino pong nakarinig sa inyo ng sabi ni Dok, sukatin ang iniinom at sukatin ang iniihi. Sino po nakarinig nito? No? May purpose po yan. No? At pinabibilang din kung ilang beses dumumi sa isang araw ang pasyente. So, sinusukat ang iniinom, sinusukat ang iniihi, binibilang ang dinudumi. Ngayon, tayo po na narito sa mga nakakarinig. Nababantayan ba natin yung pagdumi natin? Nabibilang ba natin kung minsan? Kung minsan hindi na. Basta naramdaman, yung ramdam na ramdam, doon lang pupunta sa CR. Pag hindi ramdam na ramdam, hindi napunta ng CR. No? Minsan tinitiis-tiis pa. No? Ang gusto talaga yung, ayan na, ayan na, ayan na. Pagtakbo sa CR, may tao sa loob. Kulang na lang, wasakin mo yung pintuan. Kasi ito eh, na, lalabas na. No? Ganyan ugali natin. Hindi lang mga Pilipino, kahit po mga foreigner. No? So ngayon, kung merong tumudumi sa atin na hindi natin nababantayan, yung iba po, medyo nababantayan nyo ba ang pagdumi nyo? Nabibilang nyo ba? At least three to four times a day? Twice, meron. Yung three to four, wala. Yung three, meron. Hindi naman po kayong tatay. Hindi naman. Simula nung uminom ng barley. Kaya napakahalaga ng barley. Ano po? Yung isang beses isang araw, dumumi. Wala. Dalawa lang. Sila lang ang nadumi ng araw-araw. <laughs> Sila lang. Tuwing makalawa. O oh, may nagtaas doon isang beses ang araw. Tuwing makalawa. Tuwing makalawa ang pagdumi. Wala. Isang beses ang linggo. Yung iba. Yung hindi nagtaas ng kamay. Kailan nyo yan nilalabas? Aircon pa naman dito. Baka sumingaw no? Napakahalaga po na dapat binibilang natin 'yan. Bakit? Kasi 3 to 4 times a day din tayong kumakain. Mamaya mas mauunawaan niyo kung bakit kailangang bantayan din natin pati paglabas. Kasi kumakain tayo madalas. Ano po? Ngayon yung sa paglabas pa lang, sa dumi pa lang, marami na po tayong pwedeng malaman dyan na problema o maging sanhi ng sakit ng tao. Sa simpleng bagay lang na binabaliwala natin. Minsan wala tayong disiplina sa pagdumi. No, kaya kailangan po nating bantayan kasi bakit? Sa dumi pa lang. Makikita niyo sa church, yan po ay normal church sa medical, no? Makikita niyo po sa church yung type 1, yan po ay malalang constipation, severe constipation. Nakakamatay po yan, no? Para po yung bato matitigas, no? Pag nilabas mo isa-isa lang, hindi mo malabas masakit kasi ito yung tuyo Masakit ilabas, nagdudugo. Pag nilabas mo yung isa, mas kang mailabas mo pa yung isa kasi hiwa-hiwalay siya. Sobrang constipated. Tuyong-tuyo sa loob. So pag nilabas mo yung isa, nalabas mo pa yung isa, mas ka na nalabas mo pa yon. Kasi bakit? Isa pa lang, masakit na yan eh. Tapos nagdudugo eh. No? Minsan mapapatayo ka na kasi sobrang sakit eh. No? Kaya pagtingin mo dun sa bawal, may dugo. Matatakot ka ng pilitin pa. Alam po ninyo, nakakamatay po yan. May isang sikat na sikat na celebrity na namatay dyan. Huwag lang po kayong malilito ha. Huwag po kayong magkakamali ng pagkakaintindi. Hindi po yan namamana. No? Oh, hindi po namamana ang constipation. Ito po ay sariling disiplina. So meron na po namatay dito nung isang taon lang. No? Oh, kilala niyo po ang anak ng King of Rock and Roll. Anak ni Elvis Presley. Kamamatay lang po nito nung isang taon. Si Lisa Marie Presley. No? So pag ni-research niyo po 'yan, ang kanyang kinamatay galing sa pikal obstruction. Ibig sabihin nun, pagbara ng dumi. No? Nilabas yung isa, hindi na mailabas yung iba. Parang panel, alam po niyo yung budo, maglagay ka ng jolen, bilog-bilog, madulas pa yon. Maglagay ka ng jolen, ilan lang alulusot lulusot? Yung iba nakabara na. Pero madulas yung jolen. Eh yung pinag-uusapan natin, dry, matigas, magaspang. No? So nakakamatay kasi bakit sa so sobrang sakit ba naman nandyan mo, parang sasabog. Alos di mo na makayanan. So nakakamatay. Yun pong type 2, yan ay moderate, constipated. Isang buo, matigas, magaspang. Oh? Mahirap talagang ilabas. Kung minsan ginagamitan na ng uh, suppository. Meron pang matanda na suppository, may suppository na pang bata. Oh? Narinig niyo ba yung Suppository. Pag hindi madumi, pupunta sa butika, may isasaksak sa puwet. No. So ginagamitan ng suppository kung minsan hindi kaya yan. Kasi ang laki, lalo sa matatanda, ang laki isang buo. Pag nilabas mo, pipilitin mo siyang iiri talaga. No? Dahil sobrang sakit, pipigilan mo ang sarili mo. Hindi mo yan pwedeng putulin. Kasi bakit? Kahit putulin mo siya ng kamay, Oh, sarili mo naman yun. Kasi natatakot ka. sa loob ka ng CR. Mag-isa ka lang naman. Pinutol mo ng kamay. Yung buo na natitira, nandudun pa din. Masakit po yun. No? Oh? At nakakamatay din po yan. Hindi po ito namamana. kayo makakamali ng pagkaintindi. At ang isa na po sa pinakasikat na namatay dito, ang King of Rock and Roll, Elvis Presley. Hindi po yan namamana. Disiplina po ito sa sarili. No? Oh? So ano po nangyari sa kanya? August 14th, nag siya ng severe constipated. Talagang hindi daw siya mad madumi. Ilang araw na. So, August 14, nag-complain siya ng constipation. Then, August 16, nakita siyang patay sa loob ng CR. Nakasubso. Paano nangyari yun? No, May autopsy na kasi yon. Kasi matagal na. So, ano nangyari? Yung type 2, pinilit niyang ilabas. Hindi niya malabas. Siyempre, masakit ang tiyan niya. Pipiliti niyang ilabas kasi nandun na yung dulo nalabas niya na. So pinilit niyang ilabas, nagkaroon ng compression sa aort sa abdominal aorta. Yung pong daluyan ng dugo papunta sa puso. So nagkulang sa dugo ang puso. Nagkulap si puso na heart attack. No, kaya nakita siya kasusub sa CR sa harap ng inidoro. Alam po ninyo yung type 2, kailan lang? Kaya lang wala pang autopsy. No? Isang Korean actress, singer, Kailan lang Wala pa isang linggo. Kilala niyo po si Park Buram. No? So wala pa lang autopsy, hindi pa proven. Pero ganun din po ang style na nangyari katulad nung kay Elvis Presley. Wala pa isang linggo yon. 30 years old. Napakabata. No? Sa mga nakakakilala, magaling na singers siya. Sayang. Ano po? So yung type 3, ito rin ay masakit ilabas pero pwede mo siyang ilabas ng buo. Medyo masakit nga lang din kasi mild constipated. Yun pong type 7, talon po tayo, ito po ay severe diarrhea. Ito yung pag napabayaan sa bahay, pag napabayaan sa bahay, na dehydrate Pag sinugod sa hospital, pilit sinosurvive. No? Nire-rehydrate. Pero kadalasan po ito, namamatay. May pamamaga din sa loob ng bituka. Yung type 6, ito ay moderate, Moderate diarrhea may pamamaga din sa loob ng bituka, no? Kaya kung bakit ang mga doktor pag may masakit sa tiyan, kadalasan kumukuha ng sample. No? Kasi maraming nakikitang sakit sa dumi pa lang. Yung type 5, ito yung pag may nakain ka, hindi hiyang sa tiyan mo, sumakit ang tiyan mo nung dinumi mo, wala ang sakit ng tiyan, no? Yung type 4, ito po ang normal, no? isang labas lang in 5 minutes, dapat tapos na. Nalabas mo na lahat. In 10 minutes, dapat nakalabas ka na sa CR. Ngayon, kung nagdadala ka ng cellphone habang dumudumi ka, may problema ka. No? Nung unang panahon, hindi cellphone, anong dinadala? Diyaryo, big, malaking newspaper pa, nauubos. No? Pero, imagine, nung unang panahon, ang mga tao na mamatay sa katandaan. No? Ngayon, hindi. Ang tao, na namamatay, bata pa. Yung senior citizen, binabasa 55 years old, pinipilit pang ihabol ang 45 years old. No? Ang kaibahan, yung kinakain natin. Mas nakaka-constipated ang buhay ngayon. Dagdag pa yung mga problema sa bahay. Stress, yan, cause, cause, ng constipation yan. O, dagdag pa yan. Yung mga problema sa bahay, huwag nyo nang piliting intindihin. Kasi yung problema nyo, in-stress nyo sarili nyo, mauwi sa depression. No? Kung makayanan nyo, okay. Kung hindi nakakayanan, yung iba nagpapakamatay. Nauwi na sa anxiety. Ang malaking problema. Alam nyo ba, meron akong kilalang isang tao. Gusto nyo makilala? Mayroon akong kilalang isang tao na ang anxiety para sa kanya ay happiness. Masaya ang happiness. Ang anxiety para sa kanya. No? Isa itong bisaya na namasukan kasambahay. No? Kwento ko lang po, namasukan siya ng kasambahay. Ngayon, mga unang buwan pa lang, lagi siyang binibigyan ng advance na sweldo at may advance pa na bonus. Kaya ang sabi nitong kasabay, ang saya saya ti, saya saya ti. <laughs> Yung iba, hindi tumawa, mamaya pa tatawa. Late ang wifi. No? Joke lang po, alam ko pong serious ang buhay, no? Pero pinapatawa ko lang kayo. Alam niyo ba, yung kwento ng cobra. Kwento ng cobra. Alam niyo yon May dalawang cobra. Gusto nyo marinig? May dalawang cobra. Batang cobra. First time lumabas sa lungga. Huh? sabi no alam na niya ate. Sabi ng no, isang cobra, natatakot ako lumabas. First time kong lumabas. Sabi niya. Sabi naman no, ng isang cobra, eh bakit ka matatakot lumabas? Makamandag kaya tayo. Sabi niya, oh sabi naman ng isang cobra, natatakot yun nga eh. Talagang natatakot talaga akong lumabas. Sabi naman ng isang cobra, huwag kang matakot lumabas, makamandag nga tayo eh. Sabi nung natatakot ng cobra, yun nga talaga ang kinakatakot ko kasi kanina nakagat ko ang dila ko. <laughs> Yung iba hindi pa rin tumawa, nakikinig po ba kayo? <laughs> Inaalam ko lang kung nakikinig kayo kasi makinig po kayong mabuti kasi bakit pagkatapos ko po dito, pag uwi nyo para kayong mga doktor. Sa dami ng alam nyo, wag lang po kayong magtatayo ng klinik, ha? Oo. Oh. Oo. Oh -oh. Marami po kayo talagang matututunan. Paglabas nyo, parang halos alam nyo na lahat. Ano po? Kaya makinig po kayong mabuti, ha? Kaya lang ako nag-joke, ko ako lang kung hanggang dulo nakikinig. Ngayon, yun po ang type 4, yan po ang normal. Pag nilabas, 5 minutes. 10 minutes, wala na sa siya, nakalabas na. Pag tiningnan niyo yung dumi, huwag po kayong mahihiya. Sa inyo naman yon. Pag tiningnan niyo yung dumi niyo doon sa bowl, dapat ang dulo niyan. Alam niyo yung chocolate na kisses? Yon, ganun dapat ang dulo. Ha? Pero pakiusap ko po ha, huwag niyo nang pipicturan, isesen pa sa akin. Ang dami na po doon sa Facebook ko. Ha? Wag na po ha, ah, sa inyo na lang yon. Sinabi ko na sa inyo, dapat ganun ang itsura. Wag nyo lang picturean ha. Ngayon, dito pa lamang po sa dumi, malalaman na natin kung magagasusan ka ng malaki. Alam nyo kung bakit? Ilang araw ka lang na hindi dumumi, may sumakit lang sa tiyan mo eh. No? Kung walang pera, hindi ka magagasusan. E walang pera eh. No? Pero kung may pera ka, magagasusan ka talaga. Alam po ba ninyo na ang consultation, ang check-up, para lang itest alamin kung anong problema ng pagsakit nyo at sinilip ang malaking bituka. Alam po ninyo, 50,000 pesos pinakamababa na po yan. Ang tawag po sa examination na yan ay colonoscopy. Yung malaking bituka, pinapasukan po yan ng camera. No? Para makita kung may mga abnormality sa loob. Ngayon kung may makikita mga sis, mga irregularities na kailangan tanggalin, dagdag po yung bayad. Oh, no? may bayad bawat tinatanggal. Hindi po yan libre. At hindi rin po yan cover ng PhilHealth. No? Kung meron kayong Medicare, mauubos ang laman yan. 300,000 na Medicare nyo, pwedeng masimot yan sa isang gamutan. Eh paano yon? Pang isang taon na yon, Nagkasakit ka uli, pangalawang buwan, pangatlong buwan. Ganon uli ang gastos. Kung wala kang pera, mababaon ka sa utang. No? Pati house and lot nyo, may isang la. Masisimot. Talaga nakakahirap ng buhay. Na po. So tatlong doktor ang, ang humahawak niyan. Anesthesiologist, surgeon, at saka yung gastroenterologist. Lahat po yun may bayad, hindi po yun libre. No? Aging agresi kuya. Totoo talaga. Walaking gastos talaga yan. Yung siripin lang ang loob. Wala namang ginawang ibang treatment. May bayad na yun. No? So napakahalaga kaya dapat bantayan natin. Pag dumi pa lang, bantayan natin. Kasi kung may problema na, basis sa tanong ko kanina, parang halos lahat may problema. Ha? Bantayan natin. Kasi bakit? Later on kasi, maglalabas yan ng napakaraming sakit. No? Simulan natin sa pagkain. Mabilis lamang po ako kaya makinig kayo mabuti. Saglit lang ito pero ang matutunan nyo, paglabas nyo para kayong mga doktor. Pag kinausap nyo, mga prospect nyo na may sakit, alam na alam nyo kung paano nyo papaliwanag at kung ano ang kailangan nila. No? Simulan po natin sa pagkain, normal na pagkain. Ito pong makikita nyo ay normal na pagkain. No? Siyempre, pag kumain tayo, magsisimula tayo sa bibig. Ano po? So pag sisimula tayo sa bibig, siyempre sa bibig kailangan itong ngayain. Kasi sa loob ng tiyan, walang ngipin. Ngayon sa makikita nyo, ang pagkain ang normal bababayan doon sa stomach. Normal po 'yan. Pabalik-balikan po natin itong lugar na 'to. 'Yan. So pagdating sa stomach, bababayan sa maliit na bituka para absorb i-absorb ang mga minerals, nutrients, yung 68 micronutrients, na i-absorb 'yan. Lahat ng kailangan ng katawan, 'no? Diyan ma-absorb sa malit na bituka. Ngayon, yung sobra sa kinain mo, pupunta sa mas malaking bituka bilang dumi. O? Oh, bilang dumi, para mas magkaintindihan po tayo. Yan na po yung tae. Ano po? So, magta-travel po yan dyan. Ang tawag po namin sa bawat paggalaw na yan, peristalsis movement. Nangyayari po yan, tatlo hanggang apat na beses sa isang araw. Kaya kung bakit po tayo nagugutom umaga, tanghali, gabi. Oh, kasi nawawala ng laman yung atin dyan. Ngayon, yun pong kinain mo, for, for example, yung almusal, magsasama-sama po yan dyan na magta-travel. Hanggang sa makarating dun sa pinakadulo, ang tawag po dun sa dulo ay rectum. Dyan po naiipon ang dumi. Napakagaling ni Lord kasi bakit? Pag dumating ang dumi, dyan sa rectum na yan, sa bahay ng dumi, may mga nerves dyan. No? May mga nerves dyan na nakapaligid. At pag may dumi dyan, nakarating, sasabihin sa utak mo na nadudumi ka. Kaya kung minsan yung tinisiis mo, narandaman mo na hindi mo idinumi, nawawala. Lumilipas. No? So ngayon, pag nanandyan na, dapat ilabas yan. Iintayin lang kung meron pang dessert o kung ano pa man ang kinain mo, nung almusal, magsasama-sama yan dyan. At pagdating yan dyan, dahil pinaramdam na sa'yo, kailangan mo yang ilabas. Oh. Sino po yung mga first timer? First timer po dito. Yan. Oh, alam na ha, mga nag-invite. Baka gutom na yan mamaya. Oh. Ngayon, ito po ang normal. Ano, yan po yung normal na nangyayari. Sabi ko sa inyo kanina, babalik-balikan natin yung gitna. Yan. Ito po ang gitna. Involved na po rito ang mas maraming internal organ. Nandiyan ang liver. Nandiyan ang gallbladder. Nandiyan ang stomach. Oh, nandiyan ang pancreas sa bandang ilalim ng stomach. Nandiyan ang spleen sa gilid ng stomach. So ngayon, pagbaba ng pagkain sa loob, ang stomach maglalabas siya ng mga asid. Para mas lusawin pa, yung nginuya dapat ng ngipin sa bibig. Nang sa gayon, paglabas niya diyan, may balbula diyan, papunta doon sa kasunod na parte. Dapat hindi yun na sasaktan kasi maliit lang yon pupunta ang pagkain sa parte na, unang parte ng small intestine. Ang tawag dyan, dodinom. Yung pagkain, ang tawag dyan, kaim. Sa lugar na yan, magsasama-sama at magtutulong-tulong maglabas ng liquid o acid yung mga internal organ dyan na involved para mas makuha yung carbohydrates, nutrients, etc. Kung ano-ano pa. Para pagdating sa maliit na bituka, hindi mahirapan si maliit na bituka. No? Organize si Lord, no? Organize si Lord, no? So ngayon, hindi advice. Hindi advice na magpalipas ng gutom. Nakita niyo yung unang parte? Nagsasama-sama ang mga liquid, mga acid. Pag walang pagkain doon, yan yung sumasakit sa inyo. Na nagugutom kayo. Pag lumalayan, at pinababayaan nyo nagpapaulit-ulit, nataas ang acid doon yung sobrang acid, nakakasugat yan doon sa dodinom na yon sa loob. So magkakaroon ng sugat-sugat, ang tawag doon ay very good ulcer. No? So mas lalong problema mamaya. No? Pag natapos nyo, malalaman nyo kung ano. Mas marami pang problema. Ngayon, i-involve po natin ang constipation. Ito po ang constipation. Kaya makinig kayo mabuti. Malapit na po ako matapos. Saglit na saglit lang to. Ito po ang constipation. Involved po dito yung mas malaking bituka o yung large intestine. Ngayon, paglabas ng sobrang pagkain dyan sa maliit na bituka, yan na po yung dumi. Mas natutuyo po yan dyan. No? Habang nagtatravel, mas natutuyo po yan dyan. Kaya kung mahina kayong uminom ng tubig, mas nahihirapan yung peristalsis movement. Kasi bakit? Dry. No? So, mahina kayo sa fiber nyo. Sa mga kinakain, mataas sa fiber. Wala. Zero as in. No? So, mahihirapan din si malaking bituka. Yan po ang mga reason kung bakit nagkakaroon ng constipation. Yung peristalsis movement, may problema. Mahina sa tubig, mahina sa fiber. Ano pa? Stress. Kadalasan, pag may problema ang tao, hindi talaga nakakaramdam yan na nadudumi siya. Kahit pinaramdam na sa kanya, sinabi na sa utak niya. No? Hindi niyo nararamdaman yun. Kasi bakit? Congested yung utak. Walang pumapasok doon sa utak. No? So, hindi nararamdaman na nadudumi na siya. So, naiipon po yun doon. Yung mga may malalang sakit, cancer, etc. kung ano-ano pa, automatic po yun na constipated. Kaya sa ospital, alam niyo yung labatiba? No? Yung mga may malalang sakit, nilalabatiba talaga, nililis yung loob. May bayad din po yun, ha? hindi yun libre. No. No, so kasama po 'yun mga may medical condition na malala. Ngayon pag-usapan natin yung malalang wala namang malalang medical condition. Nasa bahay. Pangkaraniwan tayo na nandito. Ano po? So ito na ngayon, simulan po natin dito. Ngayon yung constipation, nakita niyo punong-puno. Ang mali ang malaking bituka, hindi po 'yan bahay ng dumi. Wala dapat dumi diyan. Ano yung bahay, ano yung pinamamahayan ng dumi? Yung dulo. Rectum ang tawag doon. Mag-isay saglit, iparamdam sa utak mo na nadudumi ka, dapat malabas mo yon. Hindi dapat umaabot dyan sa malaking bituka, yung colon. O ngayon, eto, puno na, constipated na. Doon sa dulo, kasi hindi nyo nilabas. Dapat kasi, three to four times a day, naglalabas kayo. No? So, hindi nyo nalabas. Yung dulo, nandoon na sa butas. Nakasarado man, pero natutuyo siya. Lalo. Kasi bakit? Nakahanginan na siya. So, mas natutuyo yung dulo. Mas nadadry. Kaya kung minsan, pag dinumi mo, yung dulo, yung unang labas, sobrang sakit. No? Naranasan po ba? Minsan? Yung dulo lang, yung una lang, sobrang sakit. Parang pinupunit yung puwit. No? Kasi bakit? Sobrang dry yung dulo. Mahirap talaga ilabas. Ngayon, hindi na-address yung problema. Oh, hindi naaadus yung problema, pinababayaan nyo. Narinig nyo na nga yung barley, pinababayaan nyo pa din. No? Oh, Nagpo-promote kayo ng barley, pero kayo hindi kayo umiinom. oh. Yeah. ha? O ngayon, yung dulo, nilabas nyo, matigas yung dulo. Oh, masakit, nagsusugat. oh. minsan nagdudugo. Kinabukasan, matatakot kayong dumumi. Kasi bakit may dugo? Ito ngayon. Meron tayong autoimmune. Sariling laban, ibig sabihin. Meron tayong autoimmune system sa katawan. Sariling laban, ibig sabihin. Anong ibig kong sabihin? Minsan, nasusugatan tayo. Wala ka namang ginawa, pero gumaling. Tama? Nung bata tayo, nadadapa, may sugat sa tuhod. Wala namang ginawa yung mga nanay natin, pero naging balat uli. Tama po. Autoimmune ang tawag. Sariling laban, defense natin. Mechanism ng katawan para makarecover ng walang gamot. Autoimmune lang ginagamit. No po? So anong connection? Nilabas mo yung dumi mo. No? Nilabas mo yung dumi mo. Yung una lang, pag-usapan natin. Matigas, magaspang, masakit, nasusugatan yung puwet. Nagdudugo. Kinabukasan, natakot kang dumumi. Kinay makalawahan, masakit uli ang dyan mo. Kinakabahan ka pa dun, malamang. Pero masakit kasi ang dyan mo, kaya dumumi ka. Minsan, nagdudugo uli. No? Oh. So eto ngayon, nasugatan, malakas pa ang laban ng katawan, gumaling yung sugat. Hindi na-address ang problema, nasugatan uli. Nagpapaulit-ulit, nasusugatan uli, gumagaling, nasusugatan. Hindi kasi na-address yung problema. Yung sugat, yung balat, nagkakaroon siya ng maliliit na laman. No? So ngayon, dahil hindi na-address yung problema, nababangga lagi yun. Nalaki yung laman. No? Hanggang sa, kasi hindi mo dinidisiplina ang sarili mo, yung laman na yun, magugulat ka na lang, nung dumumi ka, paghugas mo, nakalabas yung laman. No? Madulas. Oh. Hindi ka makapag-underwear. Nakalabas eh. Kaya ang gagawin mo, ipapasok mo sa loob. Kailangan eh. Hindi ka makapag-underwear, natatakot kang ipa-opera. Ang tawag po doon ay hemorrhoid. Ngayon yung hemorrhoid mo kasi matigas ulo mo. Ayaw mo pa rin uminom ng barley. Fiber na nga ang kailangan eh. So ito ngayon. Oh, matigas ulo mo. Ayan na nga, nalabas na nga yung laman. Yung hemorrhoid mo, nalabas-labas na. Ibinabalik-balik mo lang nagdudugo lagi kasi nasasugatan eh. No? So nagdudugo, nalabas nagdudugo, naglalabas, no? Alam po ninyo, pag kaganyan na, mahirap talaga sa pagalingin na kasi bakit? Yung sugat kasi nakadikit mismo sa dumi. Ilang oras yang nakadikit doon. Magkakaroon ng infeksyon. So pag nagkaroon ng infeksyon, lalo nang mas mahirap gamutin. Kasi bakit? Nakadikit ka sa dumi. Pag may pera, ang gagawin, Pubutasin po dun sa gilid, yung kabilang gilid, kabilang side dun, sa bandang kanan, yung kanto. Bubutasin dun, lalagyan ng tubo, diretso dun sa maliit na bituka. Para pag dumi, dito lalabas. Oh? Kasi bakit? Bakit pinalabas doon? Eh kasi nililinis namin yung dulo. Ngayon, wag walang pera, pinabayaan. Ano mangyayari doon? Ito na ngayon, no? Si hemorrhoid mo na nagpapaulit-ulit, lumalaki ang sugat, no? Nagkaroon na infection, nauwi na sa rectal cancer. So may cancer na tayong nabuo. Kasi na may nabanggit pa tayo ibang sakit, no? So ito na ngayon, may rectal cancer ka na. O so ngayon, yung area na yon na wala sa rectum, hindi dapat yung nagkakaroon ng dumi na ganyang katagal. Kasi hindi siya bahay ng dumi. So ano mangyayari? May irritate yung loob ng colon. May irritate yun. Nakita niyo kanina yung colonoscopy. May mga namumuong sis. Galing yan doon. Kasi hindi yun bahay ng dumi. So i-irritate kung ano-ano tumutubo. Hanggang sa meron ng tumor doon, may bukol na doon. Ngayon, uulitin ko, kung may pera, bubutasin dito para dito do dumi. Gastos din yun. Eh, yung problema, natatakot kahit may pera. Ang pinakamahirap, walang pera. No, so ano mangyayari? Nagkaroon ng bukol doon. Eh laging may dumi, nakadikit lagi doon. Yung bukol na yun, nalaki yun. No, inaalaalagaan. Nalaki yun. Naging tumor. Pinabayaan pa din. Sa yung tumor, nagkaroon na ng mga ugat, mga galamay, metastasis po tawag doon, cancer na. Ang tawag doon ay colon cancer. Kadalasan, pag may colon cancer, kadugtong na yung rectal cancer. Ang tawag na namin doon, colorectal cancer. May isang taong sikat na sikat, dyan namatay. Kilala nyo? Ang dating presidente, Corazon Aquino. O? Oh. Hindi usapang pang mayaman to, ha? Kasi base sa tanong ko kanina, parang maraming problema sa dumi. Ha? So, hindi usapang pang mayaman. Ngayon, Balikan pa natin, pabalik tayo. No, babalik-balikan natin 'yan. No, ang dami nang nakukuha sakit diyan. Ngayon, barado sa loob. Nakita nyo kung gaano kadami, almusal, tangalian, hapunan. Dumumi ka konti. Oh, nagmeryenda ka pa. Dumumi ka uli konti kaya kailan nung makalawa. No, so ang dami na. So ngayon, yung malaking bituka kasi hindi yan bahay ng dumi. Hindi pwedeng maipon yan. Dan, tumaas lang ng konti dyan. Pwede ka namamatay diyan dyan. Si Lisa Marie Presley nga eh. Hindi naman ganyang kataas, kinamatay niya eh. No? So hindi pwedeng tumaas na dyan. Kasi pag tumaas pa dyan, pwede ka nang mawala sa daigdig. O ngayon, hindi pa tumataas dyan. Ano mangyayari? Yung lobe niyan, puno ng hangin. Pressurized. Kasi bakit? Eh, barado sa dulo eh. Pressure sa loob. Malakas ang pressure. Ngayon, yung mga pagkain na nandun sa maliit na bituka, yung sobra na hindi kailangan ng katawan, hindi makalabas. Kasi bakit? Eh, yung loob ng malaking bitoka, puno ng pressure, hindi makapasok sa loob. Yung pressure na yun, ang tawag doon, bloated. Oh, masakit na yung tiyan, halipat-lipat. Bakit ganun? Eh, kasi hangin yun eh. Malakas na pressure ng hangin, palipat-lipat eh. Kaya ang sakit, palipat-lipat. Pag napunta ng hospital, Dok, sakit dito. Nung tumagilid, Dok, dito na. Eh, sinakalipat yung hangin. Ang lakas talaga noon, parang sasabugan diyan. No? So minsan nakakamatay talaga, sobrang bloated na, no? So ngayon, pabalik ulit tayo. Yung area ng maliit na bituka, small intestine, puno ng pagkain. Kasi bakit? Eh hindi makapasok, hindi makapunta yung sobra, yung hindi na kailangan ng katawan nandoon sa maliit na bituka. No? Nahihirapang ilabas. So ano ang nangyayari? Ito, balikan pa, pa uli natin pabalik. Naalala nyo yung dodenum na naglalabas ng nagsasama-sama ang liquid. So ito ngayon, no? nagsasama-sama ang liquid. Hindi makababa kasi bakit? Congested yung maliit na bitukan ng pagkain. So nahihirap pong bumaba o mabagal ang pagbaba. So ano nangyayari ngayon? Nataas ang asid dun sa dodenum. No? Kung nagpapaulit-ulit, nagkakaroon nga ng ulcer. Ito ngayon, Maswerte kang, hindi ka nagka-ulcer. Nalabas ngayon yung acid, nabalik dun sa istomak. Eh, may acid din doon. So, nataas na ngayon ang acid dun sa istomak. Nasakit na ang mga gilid-gilid mo. Hanggang sa nakakaramdam ka ng parang mainit na. Kasi bakit? Naakyat yung acid. Mainit na. Sakit na. Parang atakihin sa puso. Oh, ang tawag doon ay very good. Heartburn. Oh, pinabayaan pa din. Hindi pa rin na-address si constipated. Si heartburn, ayan, tumataas-taas na. Pagising mo sa umaga, maasim-asim. Nararanasan? Maasim-asim. Lalo kasi yung buong overnight na gabi, wala ka namang kinain. Dadagdag mo pa yon na nataas ang asid, maasim talaga sa umaga. Pag lumala, pag tumindi pa ang asid, eto na, isusuka mo na yan. Yung unang suka, masakit. Kasi galing pa dun sa pinakaloob-looban. Oh? So isusuka mo na yan. Dahil hindi na-address ang problema, magpapaulit-ulit lang yan kahit uminom ka ng omeprazole, Sabi ni Doc, inom ka ng omeprazole, Uminom ka ng mga antacid. No? Makukontrol lang. Pero magpapaulit-ulit yan. Hindi yan mawawala sa iyo. Kasi bakit? Hindi na-address yung totoong problema. No? So ito na ngayon, nagpapaulit-ulit na yung suka mo. Tumatagal na. Ang tawag na doon ay gastroesophageal reflux disease. Oh, so, may natututunan? Yes. No? Maraming natututunan. Ngayon, balik tayo doon sa duodenum. Mahina ang flow. Kasi bakit? Hindi makababa. Congested yung maliit na bituka. Anong naiipon? Acid. Kung saan sa ang galing na organ. So, mahina ang flow. Pag-usapan natin yung gallbladder kasi kadalasan dito maraming problema. Ang isang tubo ng tubig, pag mahina ang daloy, Mabagal ang daloy. Maraming namumuo sa loob. Tama? Yung gallbladder, may, nagla, may nilalabas yung liquid. Dahil mahina ang plo, may namumuo sa loob. Minsan, nagbibigay na ng sakit. Pag tinignan sa ultrasound, kasabihin luminous parang buhangin. I-start na po yan ng gallstone. At hindi pa rin napabayaan. Nalaki yun. Pag lumaki yung gallstone mo, pwedeng isa, dalawa o tatlo. Pag tatlo, nag-uuntugan. Pag nag-uuntugan, masakit. Ha? Sabihin mo sa, sa doktor mo, Dok, simula dito ang sakit, papunta sa likod. No? Yung gallstone mo, namamaga. Malaking gastos po yan. Pag si Dok na tiyempuhan ka at kailangan ng pambayad ng kotse. Ah, Operahin natin. Bubuksan, 50,000. Hindi bubuksan, bubutasin sila ng tatlo. Laparoscopy ang tawag. No? 100K. Gastos na maliwanan. Tama? Dahil lang sa simpleng constipation. Binabaliwala. Ngayon, kung may namumuong stone doon sa gallstone, walang pinag-iba yan doon sa liver. May namumuo din doon. Kasi bakit? May mga plokasi na mabagal. No? So, eto ngayon. Balikan natin yung small intestine. E, eto na ngayon. Mas maraming problema. Sino po ang may maintenance dito? Iniinom na gamot. Araw-araw. Meron. Ilan po iniinom nyo? Seven! Wow! Ikaw po, nanay. Dalawa. Meron sa hypertension. Ikaw din po. Blood sugar. Na heart attack na. O, ito ha. Pag-usapan natin sila. Okay lang po ba? Pag-usapan natin yung problema nyo. Ha? Hindi po ikaw yung problema. Ha? O, para mas maintindihan ng madami. O, ito ngayon. Yung pong iniinom nyo ay um, lodopin mataas kasi BP nyo. Ano po? Ang sabi ni Dok, iinumin araw-araw. Tama po? Hanggang kailan? Nakakalungkot. Ano po? May ginagasusan na gamot, pero hindi gumagaling. Di po masarap gumastos kung gagaling? At hindi maglalabas ng maraming sakit. Alam po nun yung unang panahon, ito marami itong siguro matagal nang nabubuhay sa daigdig. Nung unang panahon, wala akong naririnig na dialysis. Tama po ba? Ang tao na mamatay sa katandaan, hindi sa kung ano-anong sakit, lalong lalong hindi sa dialysis. No, so ito ngayon para mas maintindihan nyo. Puno ng pagkain yung maliit na bituka, no. Sabi ni Doc, inumin mo itong gamot mo, maintenance na taas kasi ang bibi mo, no. Bawasan ng kanin Bawasan ng maalat, bawasan ng mamantika. Sinusunod naman po, tama. Kasi kung hindi nyo susundin, parang ayaw nyo lang mabuhay. Kaya susundin, ano po? Pumasok na po ba sa isip nyo minsan na iniinom ko naman yung gamot, bakit ganun pa din? Ngayon, para mas maintindihan, no? alam ko pong sinusunod nyo. Pwedeng hindi nyo na itanong sa doktor nyo. Pero kung iisipin, pwede nyo itanong. Dok, Binawasan ko na yung kanin. Binawasan ko na yung maalat. Tsaka mamantika. Halos wala nang lasa. Sabi ng mga anak ko, huwag na raw ako kumain. No? Pati kanin, halos bawas na bawas na. No? Pwedeng itanong kay Dok, pero alam po ninyo, ang Dok titingnan ka lang. At pwedeng isipin niya na, malay ko ba? No? Hindi naman kita nakikita sa bahay niyo. Pero bakit nga ba ganon? Sa kabila ng sinusunod naman nila, eh, hindi matigil tigil-tigil ang mga maintenance. Kasi pag nagtuloy-tuloy yan, kidney po sinisira dyan. Ha? Huh? Kidney po ang sinisira dyan. Totoo po yan. Ang dialysis, hindi po yan gamot. Tinutulungan lang yung kidney mo na linisin yung dugo mong madumi. Huh? Kasi sira na yung kidney, hindi na siya nagpapangsyon. Ano po? So, mas maganda, hindi maawis sa ganon. O, paano nangyari? Eto na. Yung maliit na bituka, punong-puno ng pagkain. Bakit punong-puno? Hindi makapasok sa malaking bituka yung mga sobra na dapat ay inilalabas na ng katawan. So, nasaan ngayon? Nasa maliit na bituka. Congested, punong-puno, almusal, tangalian, napunan, merienda. No? Nauulit pa ulit, nadadagdaga na lang. Actually, matagal ng puno eh. No? Matagal ng puno kasi matagal ka na hindi dumudumi ng 3 to 4 times a day. No? So, matagal na talaga siyang puno. Nagpapaulit-ulit na lang. Anong nangyayari ngayon? O eto na, halimbawa, yung kanin. Sabi ni Doc, bawasan mo po ang kanin. Ikaw naman, binawasan mo na yung kanin mo. Ang problema kasi, yung nasa sa dulo. No? So ngayon, yung konti mong kanin, nandun sa maliit na bito ka na iipon araw-araw. Naglalabas lang ng konti pag nakadumi ka ng konti. Kasi constipated eh. Kaya konti lang ang dumi. Kaya konti lang din ang movement doon sa maliit na bituka. So, anong nangyayari ngayon? Natatandaan nyo kanina, sabi ko, may peristalsis movement. Simultaneous po yun. Hindi po yun yung, ito ngayon, yung malaking bituka, gumalaw, mamaya pang gabi yung isa, hindi po ganun. No? Simultaneous po yun. So, ito ngayon, yung kanin mo na konti, no? nandun sa maliit na bituka, natatagalan doon, no? na dapat nakuha na ni maliit na bituka yung kailangan niya lang, nutrients, vitamins, etc. at kung ano-ano pa. Yung sobra, dapat nalabas na. Eh ngayon hindi na ilabas yung konting kanin, no? Sa susunod na araw dadagdagan pa uli. Konti-konti lang naman, kaya lang naiipon sa loob. Eto na ngayon. Gumalaw uli si peristalsis movement. Kasama diyan yung maliit na bituka pagkuha niya ng mga vitamins na kailangan niya. Eh dahil puno pagbukas ng daanan ng mga vitamins, nutrients, etc., nandun lagi si carbohydrates. Makukuha ngayon lagi. So ngayon si carbohydrates na galing sa kanin, pag napunta sa dugo, tama, very good. Nagiging sugar, blood sugar, o yung glucose. O, ito na ngayon. Araw-araw kasi nauulit. So ngayon, anong nangyayari kay dugo? Nataas ang blood sugar. Pag tumaas ang blood sugar, si dugo nalapot. Pag lumapot si dugo, dadaan kasi pa yan kay puso. Kasi bakit? So supply yan ng puso ng dugo ang buong katawan. Imagine nyo kung gaano kalaki ang susuplayan. Kung gaano kalaki ang susuplayan ng puso. Ang liit puso natin, ganito lang siya kalaki. No? Pero susuplayan niya ng dugo ang buong katawan. Kasi kailangan ng nutrients, micronutrients, minerals, vitamins, etc. No? Ngayon, anong gagawin ni puso? Malapot yung dugo. Pilit ang yung bubombahin. Kasi bakit? Eh, laki ng kataon, kailangan maabot yun. Hindi pwedeng mahina ang bomba. Kukulaps ka dun. No? So ngayon, pipilitin niya yung bombahin. Kahit malapot. Pipilitin na taas ang pressure. Ngayon, yung daluyan mo na dugo, sikip, hindi kasya yung pressure. Pag kinunan ka ng BP, ang taas ng pressure ng dugo. Galing yun dun sa loob. Kaya pinainom ka ng maintenance amlodipine. Ang effect ng amlodipine, pabukahin yung daluyan ng dugo para magkasya yung pressure at hindi ka makaramdam ng pagsakit sa puso, pagsakit ng batok, pagsakit ng ulo. No? So pabubukahin niya. Nung ininom ni nanay na araw-araw, pabubukahin yung blood, yung daluyan ng dugo. Para ngayon, yung pressure magkasya at wala kang maramdaman. No? Pero, 24 hours lang ang effect nun. After 24 hours, babalik siya uli. Kaya iinom ka uli. No? Araw-araw. Hindi kasi na-address yung problema. So araw-araw mo yung iniinom habang buhay. Kasi bakit nagpapaulit-ulit? Ngayon, eto o problema. Hindi na-address yung problema. Yung malapot mong dugo na naipon, ipon, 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 lalong lumalapot. Nakalusot pa rin kay puso kahit hirap na siya. Kaya pag umakit ng hagdan, dalawang baytang, tatlong bayt tama hinihingal kasi nahihirapan si puso. Ngayon si puso nakarating kay utak, ay si dugo nakarating kay utak. Malapot yun. May maliliit na daloy ng dugo dun. Pwede siyang magbara. No? Stroke. Pumutok. Yan, malalang stroke. Or nakomatos. Pwede hindi makasurvive. Namatay. Namatay sa ang galing sa simpleng conservation. No? Hinalo lang natin kung saan ba talaga galing. Kasi sa totoo lang, busy kasi ang mga doktor. Pag nagpunta ka, nalaman ng sakit mo, ah, ito niyalagnat ka, ito gamot. Inom. Bayad ka na doon sa labas. Tama? Busy si Dok. <laughs> ako nga po, galing pa ako ng klinik, madaling madaling talaga ako para lang dito. Actually, every Friday, meron kaming pasyente, VIP. No? Every Friday, pero sabi ko, sige, punta ako dito. No? Pero, imagine, balik po tayo. O, oh, eto na. Malapot na si dugo. Lalo pa lumalapot. No? Hanggang sa mahirapan na yung puso mo. Hanggang sa bumigay na yan. Ang tawag na doon ay, oh, na-heart attack na. No? Dahil sa lumapot lalo na dugo. Ito ngayon, dagdag pa natin. No? Bakit nalapot si dugo? Nataas si blood sugar. O, ngayon, pag tumaas pa si blood sugar, anong mangyayari? Ano po? Diabetes. Diabetes. No? So, another sakit po yun. No? Ito pa ngayon, sa sobrang dumi ng dugo mo, kasi hindi lang naman carbohydrates yong hindi lang naman carbohydrates yung, nandun sa bituka mo. Yung kunti mong asin, nandun doon din. Saan din yung dadaan? Pag nilinis ni kidney, babara yon doon. Naiipon din doon. Ang tawag na doon ay kidney stone. Papaulit-ulit, papa, dinurog na nga ni Doc eh. Nalabas na nga eh. Ang galing, nadurog. Nailabas. Eh, nagpapaulit-ulit kasi bakit hindi naman address yung problema. Oh, ano po, ang sa yung kidney mo, pagka pinabayaan mo yan, bumigay na yan, o oh, nagkaroon lang ng simpleng infection doon. Tataas creatinine mo doon. Oh, nakaka-relate po ba yung tumataas-taas ang creatinine? O oh, yung may mga magulang na tumataas ang creatinine? No, papunta na po yun no, sa delikadong parte. O, oh, ito pa ngayon. Sa sobrang dumi ng dugo mo, no, tumataas pati uric acid mo. Minsan, sa umaga, pagising mo, di ka makalakad. May namamagasa sa pa mo. Tama. Gout or arthritis. Ang gagaling na niyo, ha? Ah. Paglabas niyo, para kayo mga doktor. Alam na kung saan ang galing. O, oh, ito pa ang pinakamalala. Magtataka ang napakarami. Bakit ba nagkakakanser ang tao? O, oh, bakit nagkaroon ng kanser? Nasa galing sa loob. Doon na buo sa loob. Bakit nagkakaroon, sa, nagkakaroon ng kanser? Tasabihin yung iba, eh, kasi masama ugali <laughs> Eh, kasi karma. Oh, hindi po yung totoo. Paano nga ba nabubuo ang kanser? Ganito po, simple lang. Pinaka-best example po nito eh, yung barbecue natin. Kung narinig nyo na yung carcinogenic ang mga barbecue, nagiging totoo po yun kapag ganyan ang problema, constipated. Hindi po pinagbabawal ang pagkain ng barbecue. Basta disiplinado, tayo sa pagdumi. Paano nga ba nangyayari yan? Paano nakaka affect ng mas masama sa tao? Ganito. Constipated. Puno ng pagkain sa maliit na bituka. Mabagal ang movement kumain ka ng barbecue. Gutom na gutom ka. No? Medyo sosyal ka pa nun. Doon sa mamahaling restaurant. No? Kumuha ka ng barbecue. Medyo sunog. Sosyal ka na, ha. Huhugasan mo ba? Hindi. Kain na. Tama. Iisipin mo, malinis naman to. Mamahaling restaurant eh. So ngayon, nakakain mo yung barbecue. May uling. No? Yung uling ba pwede sa katawan? Nakarinig na ba kayo ng advice na kumain ka ng uling, maganda yan sa katawan? Wala, tama po, no? Ngayon, si barbecue, may uling, kinain mo na. Nakapunta na rin sa maliit na bituka. So, ito ngayon. Natatandaan nyo yung peristalsis movement? No? Na yung maliit na bituka, may nabukas doon para kuhanin yung mga nutrients. Ito ngayon. Dito sa atin, lalo pag-rush hour, ang MRT, ang tren, punong-puno pag rush hour, no? Punong-puno. Ikaw na gusto nang umuwi do ka sa harap. Sa likod mo ang daming tao. Rush hour eh. No? Ngayon dumating na yung tren. Punong-puno talaga. Pagtapat sa inyo ng pintuan, bumukas. No? Kaya lang may naalala ka. Teka lang, sandali, may naroon ko na kalimutan, hindi mo na ako sasakay. Makakalis ka pa. Hindi na, ang daming tao sa likod, balya na yan. Alam nyo naman sa Pilipinas. No, tulak ka na. So ngayon ikaw natulak na sa loob. No? So nakasay ka na, dadalhin ka na sa kung saan. Ngayon, yung stomach. No, puno ng pagkain. Pagbukas, paggumana gumana na yung mga peristalsis movement sa loob. Pagbukas ng dadaanan ng mga vitamins, nutrients. Nandun si uling. No? Hindi mapili ni Bituka. Teka lang, kasi may mga bilay dyan. No? alis kayo dyan, hindi namin kayo kailangan. Eh, puno. Wala nang mabutulak. Kaya nandudo na. Nakuha na ngayon si Uling. Saan napunta si Uling? Sa dugo. Saan napunta si dugo? Sa buong katawan. Ngayon, ilalabas siya ng katawan natin. Foreign bodies kasi yan. Hindi natin kailangan yan. Kaya kung minsan, magugulat kayo, bakit may bukol ako dito? Saan galing? Hindi naman ito natusok. Oh, inilalabas ng katawan. Sabihin niyo, bakit nagkapig sa yun? Nagnana pa. Reaction po yun ng katawan. Kaya nagnanana. na. Feel it, inilalabas yung foreign bodies. Pag pumutok na yung pigsa, kumagaling naman. Nailabas kasi yung foreign bodies. Ngayon, ang problema, yung foreign bodies na punta kay breast. May bukol sa breast. Maliit. Natatakot ipagamot kasi nasa breast. Yung iba, napunta kay Dok. May namogram, may bukol nga. No? Kadalasan, pag walang pera, hindi na napapagamot. No? Kasi kailangan tanggalin yun eh. Foreign bodies kasi yun. Eh, walang pera. So, hindi natanggal. Si bukol, nalaki. Hanggang sa lumaki. Hanggang sa magkaroon ng galamay. Ang tawag na doon ay breast cancer. Very good. Ngayon si foreign bodies napunta kay brain. Nakarinig na kayo ng brain tumor? Brain cancer. Parehas lang din yon. Saan pa pwedeng mapunta si foreign bodies? Napunta kay lungs. No? Oh, para may sumasakit-sakit doon. Nagpunta kay Doc, in X-ray, may bukol din. Walang pera na magkaroon niya ng hang, paglaki. Hanggang sa magkaroon ng mga galamay. Ang tawag na doon ay lang Cancer. Very good. Ang gagaling nyo na, ha? May natututunan po ba? Yes. No? So, imagine, hindi na po natin dadaanan yung iba pang sakit. Kasi sa katotohanan lang, may sakit na cool, mahina ka sa vitamin C, pero kumakain naman ng mga prutas na sa vitamin C. Kasi, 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 kasi hindi absorb ng maliit na bituka. Nalampas lang. No? Kasi bakit? Eh yung nandun sa dadaanan, may nakaharang eh. So C hindi nakuha. No? Yung ibang sakit, ano pang problema? No? Parehas lang din yon Yung mahinang imyon, di makalaban, kaya hindi nagaling. Yung iba pang sakit, bakit nagkakaroon ng ganon? Yung kulang sa ganito, kulang sa ganyan, kulang sa ganto, Kasi bakit? Pwede naman eh. Kaya lang, si maliit na bituka, hindi niya makuha ng maayos. Kasi bakit? Barado dun sa dulo mahina ang movement sa loob. So hindi niya makuha yung tama. No? Kaya ang daming sakit na naglalabasan sa tao. Alam po ninyo, napakabay talaga ni Lord. Kasi bakit? Kasi nagpatubo siya ng halaman dito sa daigdig bago pa dumating ang tao. No? Bago pa dumating ang tao. Nagpatubo siya ng halaman na kailangan pala talaga natin para hindi tayo magkaroon ng maraming sakit. No? Alam na alam niya 'yung iba pinatubo sa bansang Australia. Maganda ang lupa, hindi mataas ang metal content. Maganda ang klima sa tamang harvesting o pag-aani, 'no? At nasa Pilipinas ngayon, alam na alam niyo na 'yan. Gusto ko pong ipakilala sa inyo. Amazing pure organic barley. 'No? Mataas kasi ang fiber content nito na hindi kayang tapatan ng iba. Sa Pilipinas po kasi dati rin po akong university professor at hinahawakan ko si, ay isa sa mga subject, ang nutrition. Sa Pilipinas, ang research, ang, may, ang pinakamaganda nating source ng fiber, yung malunggay. O, narinig nyo na yon? Yan talaga ang pinakamagandang source ng fiber natin. Ang problema kasi, pag ninuya mo, hindi mo manguya. Kaya, lulunukin mo na lang. Kinabukasan pag dumi mo, pagtingin mo, malunggay pa din. <laughs> hindi siya magamit, <laughs> no? Kasi bakit? Ang ka kaibahan po niyan, wala kasi siyang cellulose. Narinig niyo na 'yon? Yung cellulose, sarili siyang balat na parang plastik na hindi kayang i-digest ng chan. Si malunggay kasi meron nun. Kaya pag nilabas, ganun pa din ang itsura. No? So napaka-blessed ni Lord, may natututunan po ba? Yes. Yeah. 'Yon siguro naman hindi ko na kailangan habaan pa no para sabihin ganun ka safe yung barley natin yung tumayo lang ako dito at sabihin sa inyo okay yan painom nyo sulit na yun eh no so marami po ba natutunan ayan, magaling po ba si Lord pwede pa nating palakpakan din si Lord ayan tapos na po ako balik ko ayan. na kay mentor TJ yan palakpakan po natin si Doc grabe Doc, thank you ah dami po namin natutunan. Pakisabi nga po sa katabi mo, mag-barley ka ha!